Manalangin po tayo. Aming banal na amang Diyos na puspos ng biyaya at pag-ibig, maraming salamat po. Taus-puso po kaming nagpapasalamat sa pagdiligtas sa amin sa pamamagitan ng inyong pag-ibig at sa pagtulong sa amin hanggang ngayon sa aming natitirang buhay sa Iglesia. Tulungan niyo po kaming mas maunawaan pa ang dakilang biyaya at pag-ibig na aming tinanggap mula sa Panginoon. Pakiusap, kami po ay inyong gisingin at patnubayan upang mamuhay na sinusuklian ang biyaya ng Diyos. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng mahalagang oras ngayon at sa pagtawag sa mga brothers and sisters upang magtipon. Pakiusap, ituro po niyo sa amin ang salita na dapat naming maunawaan sa oras na ito. Tulungan nawa kami at patnubayan ng Panginoon upang ang aming ilaw ay magdiwanag sa madilim na mundong ito. At sa pamamagitan ng inyong salita ay mabago ang aming pag-iisip at buhay. Naway panghawakan at gabayan kami ng Panginoon upang ang aming puso ay huwag madala ng kasalanan at ng mga bagay sa mundo na walang kabuluhan. Kami po ay naghahanda para sa summer retreat. Pakiusap, samahan po ninyo ang mga kamay na naghahanda at tulungan niyo po kami na may karunungan at kapangyarihan upang hindi kami manghina. Ngayon po, si Pastor Yohanri at ang kanyang mga kasama ay dumadalo sa retreat sa Eastern Region ng Amerika. Naway ingatan sila ng Panginoon sa kanilang pagparoot parito at makabalik na malusog pagkatapos pagpalain sa retreat. Si Pastor Osiel ay nasa Bible Seminar ngayon sa Guam. Akayin niyo po sila sa pamamagitan ng inyong mahalagang biyaya at pag-ibig. Sa oras na ito, umaasa lamang kami sa banal na Espiritu. Samahan at tulungan po ninyo kami. Dalangin po namin ito sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Buksan po natin sa Juan chapter 20, verse 31. Juan chapter 20, verse 31. Juan chapter 20 verse 31. Ngunit ang mga ito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pagsampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. Natapos na po ang Grand Bible Seminar sa Seoul Central Church nitong May 15 to 21. Ito po ang huling Grand Bible Seminar ngayong taon at si Pastor Yohanri ay nasa Summer Retreat sa Eastern Region ng Amerika. Idalangin po ninyo si Pastor Yohanri at ang kanyang mga kasama. Marami po sa mga kasama natin ngayon ang naligtas na bago pa lamang. Marami pong tao ang naligtas sa Bible Seminar at Counseling na naganap noong nakaraang linggo. Ngayon, para sa mga bagong ligtas na brothers and sisters, pag-isipan natin kung ano ang Biblia. Sa ating pangunahing talata, ang mga ito ay isinulat upang. Ang mga ito ay tumutukoy sa Ebanghelyo ni Juan. Kung palalawakin, tumutukoy ito sa buong Biblia. Ano ba ang dahilan bakit ito ay isinulat? Ang dahilan ay upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos. Sinabi ni Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Ang pinakamahalagang bagay sa Biblia ay si Jesucristo. Siya mismo ang Diyos at Kristo. Kaya ang dahilan kung bakit ang mga ito ay isinulat ay upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos. At sa pananampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. Ito ang sinabi sa verse 31. Kaya ngayon, pag-iisipan po natin ang tatlong maiksing paksa na may pamagat na ang mga ito ay isinulat. Una,
tungkol kay Hesukristo, kung nga sino siya. Pangalawa, tungkol sa buhay na walang hanggan. At pangatlo, tungkol sa 2 Timoteo chapter 3 verse 17, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap na sasangkapang lubos sa lahat ng gawang mabuti. Pag-iisipan po natin ang tatlong paksa na ito. Ngunit sa tingin ko, hindi ko maipapangaral ang lahat dahil sa limitado lang po ang oras natin. Kaya ako po ay mangangaral hanggang sa ipapahintulot ng oras at akin ding tatapusin. Una, sinasabi ng Biblia na si Jesus ang anak ng Diyos. Ang pinakamahalagang bagay sa Biblia ay si Jesucristo. Kung titingnan natin ang kasaysayan ng tao, ang mga tao noon, sila'y gumagawa ng mga sulat at nagiiwan ng maraming dokumento. Aklat ang tawag natin dito, aklat. Ang pinakaimportanteng layunin sa pagsusulat ng aklat ay upang maghatid ng mensahe o kaalaman. Gumagawa tayo ng aklat upang maipaalam ang ating nalalaman sa ibang tao o sa susunod na henerasyon. Kabilang sa mga kaalaman ay tungkol sa kasaysayan, tungkol sa pan-technical na aspeto at maaring tungkol sa isang tao. Kaya nga gumagawa tayo ng aklat upang huwag makalimutan ang lahat ng kaalamang ito. Sino mang magbabasa ng aklat ay mayroong mauunawaan. Ang Biblia ay kapareho din ito. Ano ba ang dahilan bakit isinulat ang Biblia? Isinulat ng Diyos ang Biblia sapagkat mayroon siyang salita na gustong sabihin sa atin. Ang pinaka-importanteng bagay na gusto niyang sabihin sa atin ay ang tungkol sa Diyos mismo. Nakasulat sa Biblia ang kwento ng Diyos. Kung bakit niya nilikha ang sanlibutan. Kung bakit niya nilikha ang tao. Kung bakit niya ako dinala sa mundong ito. Nakasulat sa Biblia ang lahat ng ito. At kung bakit ba si Jesus na anak ng Diyos ay pumarito sa mundo? Kung sino siya ay nakasulat sa Biblia? May mga bagay tayong mauunawaan habang pinag-aaralan ang Biblia. Mauunawaan natin ang tungkol sa buhay na walang hanggan. Kaya nga, ang pinakamahalagang dahilan sa pagsusulat ng Biblia ay sinasabi sa John chapter 5 verse 39. Sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga iyon ay meron kayong buhay na walang hanggan. Napakaliwanag. Kaya kung titingnan natin sa Biblia, hindi maling sabihin na ang buong Biblia ay aklat tungkol kay Jesus. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad sa Lucas 24:44, "Ito ang aking mga salitang sinabi sa inyo noong ako'y kasama pa ninyo, na kailangan matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kautosan ni Moises, sa mga propeta at sa mga awit. Ang kautosan ni Moises ay tumutukoy sa Pentateuch, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers at Deuteronomy." Kaya kung hahatiin natin ang lumang tipan, pwede nating ipangkat sa tatlo: kautosan ni Moises, sulat ng mga propeta at mga awit. Sinasabi na ang buong nilalaman ng lumang tipan ay nagtuturo sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Sa lumang tipan, nakadetalye kung sino si Jesus. Sinabi sa Isaiah 9:6, "Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan." May binanggit dito na isang bata, isang anak na lalaki na darating sa mundo. Siya ang makapangyarihang Diyos, ang walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. Ito'y tumutukoy kay Jesucristo. Sa lumang tipan ay gumawa ang Diyos ng maraming pangako na isusugo sa Jesus. Kung titingnan natin ang Biblia, ito ay nahati sa luma at bagong tipan. Ang tipan ay pangako. Ito ay tumutukoy sa isang pangako. Ang lumang tipan ay lumang pangako. Ang bagong tipan ay bagong pangako. Ang Diyos ay gumawa ng pangako sa tao. Ano ang pangakong ito? Ano ang pangako ng Diyos? Siya ba'y nangako na pagpapalain tayo? Na gagawing malusog ang ating katawan? Na gagawing masagana ang ating pamilya? Bagaman mahalaga ang mga pangakong ito,
Ang pangunahing pangako ay isusugo niya ang tagapagligtas. Kaya ang pinakamahalagang nilalaman ng lumang tipan ay ang pangako ng Diyos na isusugo niya ang tagapagligtas sa mundo. Ito ang pangunahing nilalaman ng lumang tipan. Pakilagyan po ng bookmark ang tiyan at dumako tayo sa Deuteronomeo. Deuteronomeo chapter 18 verse 15. Chapter 18 verse 15. Babasahin ko po. Palilitawin ng Panginoon mong Diyos para sa iyo ang isang propeta na gaya ko mula sa iyong sariling mga kapatid. Sa kanya kayo'y makikinig. Ito ang sinabi ng Diyos kay Moises. Si Moises ay nagligtas sa mga Israelita na naging alipin sa Ehipto sa loob ng 400 taon. Kaya nga si Moises ay naging pinakadakilang pinuno para sa mga Israelita. Bakit? Kasi inilabas niya ang mga tao mula sa lugar ng pagkaalipin sa Ehipto. Siyempre, ito'y sa tulong ng makapangyarihang Diyos. At sinabi ng Diyos sa Deuteronomy 18:18, "Ako'y hihirang para sa kanila ng isang propeta na gaya mo mula sa kanilang mga kapatid." Nangako ang Diyos ng ganito, sapagkat ang pinakamahalagang gawain ni Moises ay ang iligtas ang mga Israelita mula sa pagkaalipin. Gaya nito, nangako ang Diyos na magsusugo siya ng isang tagapagligtas gaya ni Moises, na magliligtas sa kaluluwa ng lahat ng nasa alipin, pagkaalipin ng kasalanan. Sa verse 18, "Ako'y hihirang para sa kanila ng isang propeta na gaya mo mula sa kanilang mga kapatid, at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya at kanyang sasabihin sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya." Sinabi ng Diyos kay Moises na ang propetang ipapadala niya sa makatawid ay si Jesus ay magsasalita ng mga salitang iniutos ng Diyos. Sa John 8:26, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, "Ang nagsugo sa akin ay totoo, at sinasabi ko sa sanlibutan ang mga bagay na narinig ko sa kanya." Si Jesus ay hindi nagsalita mula sa kanyang sariling opinyon. Inihayag niya ang kalooban ng Diyos na sa kanya ay nagsugo. Kung ano ang iniutos ng Diyos, iyon ang sinabi niya. Kaya nga ang sinabi ni Jesus ay kung ano ang iniutos sa kanya ng Diyos. At sa verse 19, "At sino mang hindi makikinig sa aking mga salita na kanyang bibigkasin sa aking pangalan ay pananagutin ko tungkol doon." Sino mang hindi makikinig sa mga salitang sinabi ni Jesus ay tatanggap ng parusa mula sa Diyos. Anong klase ng parusa ang matatanggap nila mula sa Diyos? Maaring sakit, pagdurusa, pagkalugi ng negosyo. Gayunpaman, ang pinakamatinding parusa ay ang pagpunta ng kanilang kaluluwa sa walang hanggang impyerno. Sino mang hindi makikinig sa salita ni Jesus, sa ibang salita, sino mang hindi mananampalataya sa kaligtasang natapos sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, sino mang tatanggi sa regalo ng kaligtasan ay tatanggap ng kaparusahan mula sa Diyos. Ano pa't sinabi ni Jesus sa Juan 8:24, "Sapagkat malibang kayo'y sumampalataya na ako nga, ay mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan." Ito ang sinasabi ng kasulatan. Kaya maliwanag na binabanggit ng Biblia na si Jesus ang propeta na binabanggit ng lumang tipan, ang tagapagligtas ng kaluluwa, ang Kristo na magliligtas sa lahat. Kaya sa Juan 1:1, "Sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos." Mula sa simula, siya ay kasama na ng Diyos. Sino siya? Siya si Jesus. "Sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos." Ang simula na binabanggit dito ay iba sa pasimula sa Genesis. Sa Genesis 1:1, "Nang pasimula," ang pasimulang ito ay tumutukoy sa panimula ng oras. Habang ang simula naman na nasa Juan 1:1 ay tumutukoy sa panahon bago magkaroon ng oras. Ito'y tumutukoy sa walang hanggan. Siya'y kasama na ng Diyos sa walang hanggan. Ang salita ay pumarito sa sanlibutan. Kaya sa Juan 1:3, sinabi, "Lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at kung wala siya ay hindi nagawa ang anumang bagay na ginawa." Ang lahat ng mga bagay ay nilikha sa pamamagitan ni Jesus at para kay Jesus.
Walang mabubuhay kung wala siya. Ito ang sinasabi ng Biblia. Kaya sa Juan 1:4, nasa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng mga tao. Tingnan natin sa unang sa Juan chapter 1. Juan chapter 1 verse 2. Juan chapter 1 verse 2. Sa simula ay kasama na siya ng Diyos. Siya, ang salita, ay umiiral na mula sa simula. Siya'y kasama ng Diyos, at siya ang Diyos. At tungkol sa salita, sinabi sa John 1:14, at naging tao ang salita at tumahang kasama namin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatiang gaya ng sa tanging anak ng Ama. Sinabi na ang salita ay naging tao at pumarito sa mundo. Tinatawag natin siyang anak ng Diyos, si Jesus. Maraming tao ang kumikilala kay Jesus bilang anak ng Diyos. Si Jesus ay tunay na anak ng Diyos. Gayunpaman, ang problema ay inuunawa nila ang kasabihang anak ng Diyos sa pag-iisip ng tao. Ikinukumpara nila ito sa relasyon sa pagitan ng mag-ama. Sa relasyon sa pagitan ng mag-ama, ang anak ay mas mababa kaysa ama. Kaya iniisip ng iba na si Jesus daw bilang anak ng Diyos ay mas mababa sa Diyos Ama. Maraming simbahan ang nagtuturo ng ganitong paniniwala. Gayunpaman, malinaw na nakasaad sa Biblia na si Jesus ang tunay na Diyos. Si Jesus ay tunay na Diyos. Sa Filipos 2:5, magkaroon kayo ng ganitong pag-iisip na kay Kristo Jesus din naman na siya bagamat nasa anyo ng Diyos. Siya ay Diyos mismo. Tinatawag natin siyang anak ng Diyos sapagkat siya ay naparito sa mundo na may laman gaya natin. Hindi siya parang Diyos, kundi siya ang Diyos mismo. Kaya nga ipinapaliwanag na eksakto sa John 1:14 kung sino si Jesus. At naging tao ang salita at tumahang kasama namin at nakita ang kanyang kaluwalhatian. Ang salita na naging tao ay Diyos. At sa simula ay kasama na siya ng Diyos. Bago likhain ang lahat ng bagay, Diyos lamang ang umiiral noon. Naroon na si Jesus bago pa man likhain ang lahat ng bagay. Sa madaling salita, sinabi niya na siya'y naroon na bago pa man magsimula ang lahat. Naroon na siya bago umiral ang lahat ng mga bagay. Siyang nabubuhay bago ang pasimula. Siya si Jesus. Nagpatotoo rin si Juan na tagapagbautismo tungkol kay Jesus. Sa John 1:30, John 1:30, siya yaong aking sinabi, kasunod ko'y dumarating ang isang lalaki na higit sa akin sapagkat siya'y nauna sa akin. Parang kakaiba ang pangungusap na ito, di ba? Sinabi niya tungkol kay Jesus, kasunod ko'y dumarating ang isang lalaki. Kasunod ko'y dumarating ang isang lalaki. Anong ibig sabihin nito? May ipapanganak na kasunod ko. Si Juan na tagapagbautismo ay ipinanganak 6 na buwan bago ipanganak si Jesus. Nauna siya ng 6 na buwan. Di ba? Kaya sinabi ni Juan na tagapagbautismo, siya yaong lalaki na ipapanganak kasunod ko. Subalit, siya'y nauna sa akin. Bakit nauna siya sa akin? Naroon na siya bago pa man magsimula ang lahat. Umiiral na siya bago pa magkaroon ng lahat ng bagay sa sansinuko. Yan ang ibig niyang sabihin. Sinabi niya na si Jesus ay umiiral na bago pa ang pasimula. Nagpatotoo si Juan, nakita ko ang espiritu na bumababang tulad sa isang kalapati na buhat sa langit at dumapo sa kanya. Nakita niya ang espiritu dumapo kay Jesus. Kaya sinabi ni Juan sa John 1:33, hindi ko siya nakilala. Subalit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig ay nagsabi sa akin, tinutukoy niya ang Espiritu Santo, sinabi ng Espiritu Santo, ang nakita mong babaan ng Espiritu at manatili sa kanya ay siya ang nagbabautismo sa Espiritu Santo. Ito ang mga salita sa John 1:32. Kaya nagpatotoo si Juan na tagapagbautismo na si Jesus ay umiiral na bago pa man ang lahat ng mga bagay. Ang Diyos na umiiral ay pumarito sa sanlibutan sa katawang gaya ng sa atin.
Nakasulat rin sa John chapter 2 na si Jesus ay gumawa ng alak mula sa tubig. Ito ang unang himala na ginawa ni Jesus. Ang tubig ay ginawa niyang alak. Para makagawa ng alak, kailangan ng matagal na panahon. Dapat ay mayroon kang taniman ng ubas. Kailangan mong diligan ang mga puno ng ubas. At pagkalipas ng ilang buwan, mamumunga ito. Pagkatapos pitasin ang mga bunga, ilalagay sa juicer. Kukunin ang katas mula sa ubas, ilalagay sa sisidlan, at pagbubulangin ng 1 taon, 2 taon, 3 taon, 10 taon, 20 taon upang makagawa ng magandang alak. Subalit si Jesus ay kumuha ng tubig mula sa banga at kaagad na gumawa ng alak. Sino ba siya na kayang gumawa ng alak na hindi inaalintana ang oras at panahon? Sa pamamagitan ng himala ng paggawa ng alak mula sa tubig sa John chapter 2, ipinakita niya ng eksakto sa mga tao kung sino si Jesus. Siya ang tagapaglikhang Diyos na kayang gawing alak ang tubig na hindi inaalintana ang oras at panahon. Maliwanag niyang ipinakita na siya ang tagapaglikhang Diyos. At sa John chapter 3, ipinaliwanag kung bakit ang tagapaglikhang Diyos na si Jesus ay pumarito sa anyo ng isang tao. Sa mga salita sa John 3:17, sapagkat hindi isinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ng sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Si Jesus ay pumarito upang iligtas ang sanlibutan. Siya ay namatay sa krus at tinapos ang kaligtasan. At ang natapos na kaligtasan ay ibinibigay sa ating lahat bilang regalo. Sa Efeso 2:8, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y regalo ng Diyos. Kaya't kung sa pamamagitan ng pananampalataya ay tatanggapin mo ang kaligtasang tinapos na ni Jesus, ikaw ay maliligtas. Ang kaligtasan ay ipinapahayag bilang pagkakaroon ng buhay na walang hanggan, muling kapanganakan at iba pa. Ito ang dahilan kung bakit si Jesus pumarito sa mundo. Sa Juan 3:3, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, malibang ang isang tao ipanganak muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Nang marinig ito ni Nicodemo, nagtanong siya, paano may papanganak ang isang tao kung siya'y matanda na? Sinabi ni Jesus sa John 3:6-7, ang ipinanganak ng laman ay laman, at ang ipinanganak ng spirito ay spirito. Huwag kang magtaka na aking sinabi sa iyo, kailangang kayo'y ipanganak muli. Sinabi ni Jesus na kailangang ikaw ay ipanganak na muli upang makapasok sa langit. Sila lamang na mga ipinanganak na muli ang makapaglilingkod ng tama sa Diyos. Yan ang sinasabi sa John chapter 4. Sinadya ni Jesus na dumaan sa Samaria. Bakit? Ayaw ng mga Israelita na pumunta sa Samaria. Bakit? Ayaw nilang makihalubilo sa mga Samaritano. Subalit sinadya ni Jesus na pumunta sa Samaria upang makita ang isang babae sa balon ng sikar. Sa kalagitnaan ng pag-uusap nilang dalawa, nalaman ng babae na si Jesus ay isang propeta. At siya ay kaagad na nagtanong, kung si Jesus ay biglang magpapakita at magtatanong sa atin, anong gusto mo? Ano kaya ang hihingi natin? Siguro bigla kang matataranta na hindi malaman kung ano ang isasagot. Matataranta ka, di ba? Subalit ang babae sa balon, nang nalaman niya na si Jesus ay isang propeta, nagtanong kaagad siya. Ito ang unang tanong niya. Ang tanong ay, Panginoon, saan ba ako dapat sumamba? Sa John 4:20, sumamba ang aming mga ninuno sa bundok na ito. Ngunit sinasabi ninyo na ang lugar na dapat pagsambahan ng mga tao ay Jerusalem. Sinabi sa kanya ni Jesus, babae, maniwala ka sa akin. Darating ang oras na inyong sasambay ng Ama hindi sa bundok na ito o sa Jerusalem. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Ang lugar kung saan dapat sumamba, ang lugar mismo ay hindi importante. Dapat munang matupad ang kondisyon sa pagsamba.
Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Sa English translation, nakasulat sa malaking letter E ang tungkol sa Espiritu Santo. Subalit ang Espiritong binabanggit dito ay nakasulat sa maliit na letra. Ano ang ibig sabihin nito? Lahat ng tao ay nagkasala at patay ang Espiritu sa mata ng Diyos. Lahat ng tao ay nagkasala. Patay ang kanilang Espiritu. Si Adan ay nagkasala, kaya't ang kanyang Espiritu ay namatay. At namatay ang Espiritu ng lahat ng tao sa harapan ng Diyos. Kapag patay ang Espiritu ng tao, kahit na siya ay magpakabuti, kahit na siya ay nagsisimba, o nagbibigay ng maraming pera, wala itong kinalaman sa pagsamba sa Diyos. Ang pagsamba ng mga patay ay hindi tinatanggap ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay Diyos ng mga buhay, kailanman ay hindi niya tatanggapin ang pagsamba ng mga patay. Kaya nga sinabi ni Jesus, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Sila na mayroong Espiritong buhay ay mabubuhay sa pamamagitan ng salita ng buhay. Sasambahin nila ang Diyos sa pamamagitan ng pamumuhay ayon sa mga salita ng Biblia. Ano ba ang tungkulin ng tao? Sa Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ito ang katungkulan ng tao. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos. Pero kung iisipin natin, sa tingin nyo ba'y masusunod ito ng tao mula sa kanyang sariling likas? Kaya nga ang unang bagay ay kailangan munang maipanganak na muli ang kanilang kaluluwa. Ang patay na espiritu ay kailangan munang mabuhay. At pagkatapos, magagawa nilang sambahin ang Diyos sa pamamagitan ng pamumuhay ayon sa salita. Sa isang buhay na mayroong takot sa Diyos, na sumusunod sa kanyang mga utos. Kaya nga isinasabuod ng John chapter 1 hanggang chapter 4 ang mga pinakaimportanteng nilalaman ng Biblia. Sa John chapter 1, na si Jesus ay naroon na bago pa man ang simula. Na si Jesus ay siyang Diyos. Malinaw na sinabing siya'y umiiral na bago pa man magsimula ang lahat ng bagay. At sa John chapter 2, dahil sa siya'y humihigit sa oras at kalawakan, ginawa niyang alak ang tubig. At siya'y pumarito sa mundo. Bakit? Upang iligtas tayo. Kaya't kailangan nating ipanganak na muli upang maligtas. Malibang ang isang tao ipanganak muli, hindi siya makakapasok sa langit. Ang mga tunay na ipinanganak muli lamang ang makakasamba sa Diyos ng tunay, sa Espiritu at katotohanan. Ito ang nakasulat sa John chapter 1 hanggang chapter 4. Ano ang buod niyon? Na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos. At sa John chapter 5, pinagaling ni Jesus ang isang lalaking 38 taon ng lumpo. Subalit siya ay pinagaling niya sa araw ng Sabbath. At sinabi sa kanya ng mga Hudyo, hindi pinapahintulot na magpagaling sa araw ng Sabbath. Kaya sinabi ni Jesus, talaga bang naiintindihan ninyo ang kahulugan ng Sabbath? Ang Diyos ay hindi nagpapahinga. Siya ay patuloy pa rin sa paggawa. Ngunit kung kayo'y magpapahinga, ito ba'y tunay na kapahingahan? Sa John chapter 5 verse 17, hanggang ngayon'y patuloy sa paggawa ang aking ama at ako'y patuloy rin sa paggawa. Maaring nagpapahinga kayo, ngunit ang Diyos na tinatawag ninyong ama ay patuloy pa rin sa paggawa. Para saan? Para iligtas ang inyong kaluluwa. Hindi ba't patay ang inyong espiritu? Ang aking ama ay patuloy sa paggawa upang iligtas ang inyong espiritu at ako'y pumarito para sa gawain ito. Kaya sa John 5:24,
Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig ng aking salita at sumasampalataya sa kanya na nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan at hindi darating sa kahatulan kundi lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. Ang inyong spirito ay kailangang mabuhay at magkaroon kayo ng kapahingahan. Ang pagkabuhay ng inyong spirito ang pagsunod sa Sabat. Yan ang sinasabi ni Jesus. Ngunit hindi ito naintindihan ng mga Hudyo. Kaya sa John 5:39 sinabi ni Jesus, "Bakit ba ninyo sinasaliksik ang mga kasulatan?" Ang dahilan kung bakit sinasaliksik ang Biblia ay para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Magkakaroon ka lamang ng tunay na kapahingahan kapag nagkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Sa John 5:39, sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan. Narito ang buhay na walang hanggan. At tungkol ba kanino ang kasulatan? Ito ay tungkol sa akin. Kaya't sinaway sila ni Jesus at sinabi, "Kung kayo'y sumasampalataya kay Moises, sasampalataya kayo sa akin, sapagkat siya'y nagsulat tungkol sa akin." Ngayon, sa John chapter 6, 7 at 8, muling ipinaliwanag kung sino si Jesus. Sa John chapter 6, "Ako ang tinapay ng buhay." Nagpakita si Jesus ng himala. Pinakain niya ang 5,000 tao sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. At may natira pang 12 kain. Sinabi ni Jesus sa John 6:48, "Ako ang tinapay ng buhay." At sa verse 49 at 51, "Kumain ng mana sa ilang ang inyong mga ninuno at sila'y namatay." "Ako ang tinapay na buhay na bumabang mula galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya'y mabubuhay magpakailanman. At ang tinapay na aking ibibigay sa ikabubuhay sa sanlibutan ay ang aking laman. Kung kakainin ninyo ang aking laman, kung sasampalataya kayo sa akin, hindi kayo mamamatay." Tingnan natin sa John chapter 6. John chapter 6, verse 50 at 51. "Ito ang tinapay na bumababang galing sa langit, upang ang sino mang makakain ito ay hindi mamamatay. Ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya'y mabubuhay magpakailanman. At ang tinapay na aking ibibigay sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman." Ang tinapay na aking ibibigay ay ang aking laman. Sinabi ni Jesus na siya ang tinapay ng buhay. Sinabi niya, "Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw." Paulit-ulit niya itong sinabi. Subalit sinabi ng mga Hudyong nakarinig nito, napakahirap naman itong intindihin. Ano ba ang ibig niyang sabihin? Napatayin siya at kainin siya? Ano ba ang ibig sabihin itong kumain ng aking laman at uminom ng aking dugo? Alam ni Jesus na nagsasalita sila ng ganito. Kaya sinabi niya sa verse 63, "Ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Ang laman ay walang anumang pakinabang." Inisip nilang napakahirap nitong unawain. Kaya silang lahat ay nagsialisan. Kaya tinanong ni Jesus ang 12 alagad, "Ibig din ba ninyong umalis?" Nang oras na yon, sumagot si Pedro ng nakakabanghang salita, "Panginoon, kanino kami pupunta? Nasa iyo ang mga salita ng buhay na walang hanggan." Si Jesus ang tinapay ng buhay. Kailangan nating kainin si Jesus. Kainin ang kanyang laman at inumin ng kanyang dugo. Anong ibig sabihin nito? Ang buong katawan ni Jesus ay napunit doon sa krus. Nagdanak siya ng dugo at tubig. At ano ang kanyang nakamit? Nakamit niya ang kaligtasan. At ibinigay niya iyon sa atin. Kaya nang tanggapin natin ang kaligtasan, nabuhay ang ating kaluluwa. Sinabi ni Jesus sa John 6:57, "Kung paano ngang buhay na Ama ay nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin." Ibig sabihin, kailangang sumampalataya kay Jesus. Sa Juan 7:37, ng huling araw ng dakilang araw ng pista, si Jesus ay tumayo at sumigaw na nagsasabi, "Kung ang sino man ay nauuhaw, lumapit siya sa akin at uminom." Kaya sa chapter 6,
Sinabi ni Jesus, ako ang tinapay ng buhay. Sa chapter 7, ako ang tubig ng buhay. At sa chapter 8, dinala ng mga Hudyo kay Jesus ang isang babae na nahuli sa pangangalo niya. At tinanong nila si Jesus, ano ba ang nararapat na gawin sa babae ito? Ayon sa kautosan, ipinag-utos na batuhin siya hanggang sa siya'y mamatay. Sinabi nila ito upang subukin siya. Kaya sinabi ni Jesus, ang walang kasalanan sa inyo ang unang bumato sa kanya. Subalit, walang sino man sa kanila ang bumato sa kanya. Kaya tinanong ni Jesus ang babae, babae, nasaan sila? Wala bang ni isang humatol sa iyo? Sinabi niya, walang sino man, Panginoon. Sinabi ni Jesus, hindi rin kita hinahatulan. Hindi rin kita hinahatulan. Ibig sabihin, pananagutan ko ang iyong kasalanan. Kaya humayo ka at mula ngayon, huwag ka nang magkasala. Pagkatapos niya itong sabihin sa kanya, sa John chapter 8 verse 12, muling nagsalita sa kanila si Jesus, ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi kailanman lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Hindi ito naunawaan ng mga Hudyo. Sinabi ni Jesus sa mga Hudyong iyon, kayo mga taga-ibaba, ako'y taga-itaas. Kayo mga taga-sanlibutan ito, ako hindi taga-sanlibutan ito. Kaya sinabi ko sa inyo na kayo mamamatay sa inyong mga kasalanan. At sa John 8:32, inyong malalaman ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ngunit hindi pa rin nila maintindihan. Hindi pa rin maintindihan ng mga Hudyo ang sinabi ni Jesus. Sumagot sila sa kanya, kami mula sa binhi ni Abraham, kailanman ay hindi pa kami naging alipin ng sinuman. Kailanman ay hindi pa kami naging alipin ng sinuman. Ito'y kasinungalingan. Ang mga Hudyo ay naging alipin sa Ehipto. Bakit mo sinasabing kayo'y magiging malaya? Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Gumagawa ka ng kasalanan sa iyong buhay, ikaw ay alipin ng kasalanan. Kaya kung kayo palayain ng anak, kayo magiging tunay na malaya at inyong malalaman ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sino ang katotohanan ito? Ito'y si Jesus. Ngunit hindi pa rin naiintindihan ng mga Hudyo. Kaya't sinabi na Jesus sa John 8:38, sinasabi ko ang mga bagay na aking nakita sa aking ama. At kayo, ginagawa naman ninyo ang mga bagay na narinig ninyo mula sa inyong ama. Kayo mula sa inyong amang Diablo. Iginigit ninyong ama ninyo si Abraham, ngunit si Abraham ay hindi ninyo ama. Kayo mula sa inyong amang Diablo, at ang nais ninyong gawin ay ang kagustuhan ng inyong ama. Siya ay mamamatay tao mula sa simula. Wala siyang katotohanan. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya ng ayon sa kanyang sariling likas. Sinabi ni Jesus, maniwala kayo sa akin, paniwalaan ninyo ang aking sinasabi. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kung ang sino man ay tutupad ng aking salita, hindi siya makakakita ng kamatayan kailanman. Sinabi ng mga Hudyo sa kanya, ngayon nalalaman naming meron kang demonyo. Si Abraham ay namatay, ang mga propeta ay namatay, pero sinasabi mo, sino mang tumupad ng iyong salita ay hindi mamamatay? Pagkatapos, sinabi ng mga Hudyo sa kanya, ngayon alam naming meron kang demonyo, namatay si Abraham at ang mga propeta. Nang marinig ito, tapos sinabi ni Jesus, nagalak ang inyong amang si Abraham na makita niya ang aking araw. Nakita niya ito at siya ay nagalak. Nang marinig ito ng mga Hudyo, sinabi nila sa kanya, wala ka pang 50 taon at nakita mo na si Abraham? Nabuhay siya 2,000 years ago. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila ang napakahalagang salita sa John 8:58. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, bago pa man si Abraham, ako nga. Kaya't si Jesus na narito dati at narito ngayon ay pumarito sa mundo bilang tinapay ng buhay, tubig ng buhay, ilaw ng sanlibutan. Binuksan niya ang paningin ng mga bulag. Sa John chapter 9, binuksan ni Jesus ang mga mata ng isang bulag mula sa pagkapanganak. Ang isang lalaking bulag mula sa pagkapanganak ay nakakita sa pamamagitan ni Jesus. Gayunpaman, sinabi ng mga relihiyosong Hudyo
na si Jesus daw ay isang makasalanan. Ipinatawag nila ang bulag at sinabi, "Ang taong nagbukas ng iyong mata ay makasalanang tao. Siya'y masamang tao." Ganito yung sinabi nila. Pero sinabi ng bulag ang isang bagay na nakakagulat. Sumagot siya, "Kung siya'y makasalanan, hindi ko alam. Isang bagay ang alam ko. Bagaman ako'y dating bulag, ngayon'y nakakakita na ako." Mga kapatid, napakaganda ng patotoong ito. Ganito ang kwentong lumalabas sa bibig ng isang ligtas na tao. Tingnan natin sa John chapter 9. John chapter 9, verse 25. Basahin po natin ng sabay-sabay. Sumagot siya, "Kung siya'y makasalanan ay hindi ko alam. Isang bagay ang nalalaman ko. Bagaman ako'y dating bulag, ngayon'y nakakakita na ako." Kung siya ay makasalanan o hindi, hindi ko alam. Isang bagay ang maliwanag. Ako'y dating bulag. Ngunit ngayon, dahil sa kanya, nakakakita na ako. Marami sa atin ang talagang masaya na matanggap ang kaligtasan sa pamamagitan ng mga salitang narinig sa Bible Seminar. Ngunit pagkaraan ng ilang araw, may ilang tao na umaalis sa iglesia dahil sa mga narinig nila sa ibang tao na hindi maganda. May ilan na hindi na bumabalik. Naligtas ba talaga sila? Siyempre, Diyos lang ang nakakaalam kung naligtas sila. Gayunpaman, kung talagang tunay silang naligtas, anuman ang sabihin ng ibang tao, malinaw na bago nila narinig ang salitang ito, sila'y makasalanang pupunta sa impyerno. Pero pagkatapos marinig ang salitang ito, mayroon na silang pag-asa sa langit. Hindi ba nila kayang magbigay ng ganitong kalinaw na patotoo? Mga kapatid, natatakot ba kayo sa sinasabi ng ibang tao? Kung matuwid sa paningin ng Diyos na makinig muna sa inyo sa halip na sa Diyos, kayo ang humatol. Maging mga apostol nagsabi ng ganyan. Kung siya'y makasalanan, hindi ko alam. Isang bagay ang nalalaman ko. Ako'y dating bulag, ngayon nakakakita na ako. Sana po ay malalim talagang pag-isipan ng mga naligtas ang salitang ito. Anong uri ng pananampalataya ba ang mayroon ako? Mayroon ba akong pananampalataya na hindi natitinag kahit na ano pa ang sabihin ng ibang tao? Kung nabuksan na talaga ang aking mga mata, kung talagang nailigtas na ako mula sa impyerno sa pamamagitan ng walang hanggang katubusan ni Kristo, matitinag ba ang pananampalataya ko dahil lang sa sinasabi ng ibang tao? Dahil sa ang pananampalataya ay marupok pa, matitinag ito. Para sa mga nag-aalinlangan sa pananampalataya, kailangan ninyong patuloy na mag-aral ng Biblia. Totoo ba talaga ito o hindi? Kailangan mo na mas makilala pa si Jesus. Habang mas makikilala si Jesus, mas titibay ang pananampalataya. Kung hindi mo nakikilala si Jesus, madali kang makikilos. Ngunit ang mga ito ay sinulat upang kayo sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pagsampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. Isinulat ang Ebanghelyo ni Juan upang ipaalam ito. Kaya napakalinaw ng sinabi ng bulag na ito. Na bagaman ako'y dating bulag, ngayon nakakakita na ako. Sa John chapter 10 verse 9, "Ako ang pintuan. Sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas at papasok at lalabas at makakatagpo ng pastulan. Ako ang pintuan. Sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas." Ito ay kaligtasan. Sinabi ni Jesus na siya ang pintuan. Sino mang pumasok sa pamamagitan niya ay maliligtas. Ang kaligtasan ay ang ipanganak na muli. Ang kaligtasan ay ang pagkain ng tinapay ng buhay. Ang kaligtasan ay ang pag-inom ng tubig ng buhay. Ang kaligtasan ay ang mabuksan ng paningin bilang bulag. Upang makamit ang kaligtasan ito, si Jesus ay pumarito sa mundo bilang isang mabuting pastol. Ako ang mabuting pastol. Ibinibigay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. At sa John chapter 11, ipinakita ang pagbuhay kay Lazaro na 4 na araw ng patay. Ang panahon mula sa panahon ni Adan hanggang sa panahon ni Jesus ay 4,000 taon.
Binuhay ni Jesus si Lazaro na 4 na araw ng patay. Lazaro, lumabas ka. Ang taong namatay ay lumabas. Na ang mga kamay at mga paa ay natatalian ng mga telang panlibing. Ang Panginoong Jesus ay pumarito sa mundong ito at tinapos ang kaligtasan. Binuhay niya ang mga patay. Binuhay niya ang patay. Ang spiritong patay ay kanyang binuhay. Sa pamamagitan ni Jesus, ang Diyos ay gumawa ng paraan upang ang spirito ay mabuhay. Sa pamamagitan ng salita ng Ebanghelyo, sino man ay pwedeng magkaroon ng buhay. At ang halimulyak ng krus ni Kristo ay kumakalat sa buong mundo. Si Maria ay kumuha ng 1 libra ng mamahaling pabango mula sa purong nardo at pinahiran ang mga paa ni Jesus at pinunasan ang mga paa nito ng kanyang mga buhok. At ang bahay ay napuno ng amoy ng pabango. Pagkatapos ng kamatayan ni Jesus sa krus at muling pagkabuhay, ang salita ng Ebanghelyo ay lumalaganap sa buong mundo. At sa Juan chapter 12 verse 24, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, maliban na ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, ito'y mananatiling nag-iisa. Ngunit kung ito'y mamatay, ay nagbubunga ng marami. Ito ay paglalarawan kay Jesus. Ang John chapter 13 ay nagpapakita kung anong uri ng pag-ibig mayroon sa Jesus. Anong uri ba ng pag-ibig mayroon sa Jesus? Minahal niya ang sariling kanya na nasa sanlibutan. Minahal hanggang sa katapusan. Ang pag-ibig ng Diyos ay pag-ibig na walang hanggan. Ito'y walang pasubaling pag-ibig. Hinugasan ni Jesus ang mga paa ni Judas. Hinugasan din niya ang mga paa ni Pedro na tumanggi sa kanya. Ito ay pag-ibig na walang kapalit. Sino mang pupunta kay Jesus ay pwedeng maligtas ng walang kondisyon. Kaya gaano man tayo kahina, ano man ang ating nagawa, kung babalik tayo sa Panginoon, tatanggapin niya tayo. Pinatawad niya ang kasalanan ni Judas. Pinatawad din niya ang kasalanan ni Pedro. At mayroong iniuutos si Jesus sa lahat ng mga nakaunawa sa pag-ibig ng Diyos. Sa John chapter 13 verse 34, isang bagong utos ang sa inyo ibinibigay ko na kayo ay magmahalan sa isa't isa. Kung paanong minahal ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. Sa pamamagitan nito ay makikilala ng lahat ng tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo ay may pag-ibig sa isa't isa. Kung maririnig ng mga hindi mananampalataya na nag-aaway ang mga ligtas na tao, nagtatalo, nagsisisihan, nagchichismisan, at kumahatol sa isa't isa, kung gayon iisipin nila, wala naman palang pinagkaiba. Kayo na lang ang maniwala sa Diyos. Hindi ba't ganyan ang sasabihin nila? Kaya binigyan tayo ng Panginoon ng bagong utos. Kayo magmahalan sa isa't isa kung paanong minahal ko kayo. Kaya ang mga ligtas na brothers and sisters ay dapat na mahalin ang isa't isa. Kahit na ligtas na tayo, may mga kahinaan pa rin tayo. Pwede kang masaktan ng iba at pwede mo ring masaktan ng iba sa pamamagitan ng mga salitang walang ingat. Kaya sa susunod na mangyari ito, makipagkasundo ka, humingi ka ng pasensya at umunawa at magpasensya. Ganyan ang buhay ng ligtas na Kristiyano. Kung mamumuhay kayo ng ganyan, iisipin ng mga tao sa paligid mo, wow, hindi gaya ng iba ang taong ito. Sa tingin ko ay isa siyang tunay na Kristiyano. At sa totoo lang, maraming tao ang pupunta sa iglesia, magpapakonsulta at maliligtas, di ba? Malamang ang ilan sa inyo ay pumunta rito pagkatapos maobserbahan ang mga Kristiyanong iyon. Ah, sige, pupunta ako doon para mag-aral ng Biblia, di ba? Ito ang bagong utos na ibinigay sa atin ng Panginoon. Kayo ay magmahalan sa isa't isa. Bago umalis si Jesus sa mundo, sinabi niya na minamahal tayo ng Diyos at binigyan tayo ng isang bagong utos. At mayroon siyang 3 bagay na sinabi. Ang mga ito'y nasa John chapter 14, 15 at 16. Sa chapter 14, huwag mabagabag ang inyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya rin kayo sa akin.
Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paparoon upang ihanda ko ang isang lugar para sa inyo? Kaya, nalalaman ninyo ang daan patungo sa lugar na aking pupuntahan. Pagkatapos, sinabi ni Tomas, Panginoon, hindi namin alam kung saan ka pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Sinabi ni Jesus sa John 14 verse 6, Ako ang daan at ang katotohanan at buhay. Sino man na hindi makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kanyang sinabi ang kamanghamanghang salita na ito at sinabi ni Jesus na siya ay pupunta sa Ama. At anumang hingin ninyo sa pangalan, sa aking pangalan ay aking gagawin. Tingnan po natin sa chapter 14. John chapter 14 verse 12. Mula verse 11, babasahin ko po. Mula verse 11. Sumampalataya kayo sa akin na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Subalit kung hindi ay sumampalataya kayo sa akin dahil sa mga gawa. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sumasampalataya sa akin ay gagawin din ang mga gawaing aking ginagawa. At lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya sapagkat ako'y pupunta sa Ama. Pag-alis ni Jesus, ang banal na spirito ay dumating. Kaya sa verse 16, Hihingin ko sa Ama at kayo bibigyan niya ng isa pang mga aliw upang makasama niyo siya magpakailanman. Nang oras na ako'y naligtas, ang banal na spirito ay pumasok sa akin. Hindi niya ako iiwan. At kapag ang banal na spirito ay pumasok sa iyo, tingnan natin sa verse 26. Subalit ang mga aliw, ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. Hindi ito pagtuturo ng tao, ito ay pagtuturo ng banal na Espiritu na nasa atin. Huwag mag-alala sapagkat darating ang banal na Espiritu. Huwag kayong matakot sapagkat kasama ang banal na Espiritu. At sa chapter 15, may sinabi pa siyang isang bagay, manatili sa iglesia. Sa iglesia. Ano ang ibig sabihin ng manatili sa iglesia? Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Tingnan natin sa John chapter 15. Babasahin ko po. Verse 1. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Ang bawat sanga na sa akin ay hindi nagbubunga ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. Kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng salita na aking sinabi sa inyo. Kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo. Gaya ng sanga na hindi magbubunga buhat sa kanyang sarili, malibang nakakabit sa puno. Gayun din naman kayo, malibang kayo ay manatili sa akin. Basahin din po natin sa verse 5, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siya nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Kung kayo hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Tungkol saan itong talinhaga ng ubas? Ito ay tumutukoy sa iglesia. Kung ikaw ay talagang naligtas, kailangan mong manatili sa iglesia. Kung hindi ka mananatili sa iglesia, pagkatapos maligtas, ang pamumuhay mo ay maaaring maging gaya ng makamundong tao. At maaaring mong isipin na ang kaligtasan ay hindi malaking bagay. At bilang ligtas ay mamumuhay ka na tulad sa makamundong tao, nasakim at lumalakad sa makasalanang paraan ng mundo. At kung titingin ka sa iyong sarili, makikita mo ang sarili mo, ganito lang ba ang halaga ng kaligtasan? Hindi ito pagpaparangal sa Diyos. Kaya nga sinabi ng Panginoon sa atin na manatili tayo anuman ang mangyari. Ang mga sanga ay dapat nakakabit sa puno. Kapag ang sanga nakakabit sa puno, sa ibang salita, kung ako ay mananatili sa iglesia, kapag hiniling ko ang aking nais, gagawin ito ng Panginoon.
mayroong kondisyon. Tingnan natin sa verse 7. Kung kayo manatili sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang inyong nais at ito'y gagawin para sa inyo. Ano ang kondisyon? Kung kayo ay mananatili sa akin at ang mga salita ko ay mananatili sa inyo. Kung tunay na nananatili ka sa iglesia, kapag humingi ka ng anumang iyong kailangan, habang nananatili ka sa iglesia, kung gayon, siguradong gagawin ito ng Diyos. Mayroong kondisyon. Kung humingi ka sa Diyos ng iyong nais, tapos hindi ka naman nananatili sa iglesia at sumusunod sa salita ng Diyos, hindi siya makikinig sa iyo. Kaya inulit-ulit ng Panginoon ang salitang ito. Kung kayo manatili sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo. Sa John chapter 15, verse 16, ako'y hindi ninyo pinili, ngunit kayo'y pinili ko, at itinalaga ko kayo upang humayo at magbunga, at ang mga bunga ninyo'y mananatili, upang ang sino mang inyong, anumang inyong hiningin sa Ama sa aking pangalan ay ibigay niya sa inyo. Anumang inyong hingin ay ibigay niya sa inyo. Ngunit muli, merong kondisyon. Lahat ng Kristiyano ay kailangang manatili sa iglesia. Ito'y kinakailangan. Totoo talaga ito. Kailangan manatili tayo. At sa chapter 16, sinabi ni Jesus na kung mamumuhay tayo ng ganito, hindi tayo pupurihin ng mundo. Sa halip, uusigin tayo. At pwede pa nga nila tayong patayin dahil dito. Bakit? Sapagkat nais ng mga tao na patayin ang mga gustong sumunod sa salita ng Diyos. At iniisip nila na sila ay naghahandog ng paglilingkod sa Diyos. Ibig sabihin, mas lalong sasama ang mundo. Ngunit kahit na sa oras na yon, huwag kayong mag-alala. Bakit? Sapagkat nasa inyo ang Espiritu Santo. Kaya't muli siya nagsalita tungkol sa Espiritu Santo sa chapter 16. Pagdating niya, kanyang susumbatan ang sanlibutan tungkol sa kasalanan, sa katuwiran at kahatulan. Sa chapter 16, verse 33, basahin po natin ng sabay-sabay, verse 33. Ang mga bagay na ito ay sinabi ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay naharap kayo sa pag-uusig, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Dinaig ko na ang sanlibutan. Sa sanlibutan ay naharap kayo sa pag-uusig. Hindi ba? Kung tayo ay nabubuhay na sumusunod sa Panginoon, uusigin tayo ng mundo. Hindi ba't si Apostol Pablo ay pinugutan ng ulo at namatay pagkatapos mamuhay ng ganito? Sino ba sa mga totoong Kristiyano ang namatay pagkatapos magpakasaya sa mundo at magkaroon ng komportableng buhay? Wala ni isa. Bakit? Sapagkat sinabi ni Jesus, sa sanlibutan makakaranas kayo ng pag-uusig. Pero ang Espiritu Santo ay kasama natin. Ako'y kasama ninyong lagi hanggang sa katapusan ng panahon. Nagbigay siya ng ganitong pangako. At si Jesus ay nagkaroon din ng mahabang panalangin. Yan ang John chapter 17. Ano ba ang nilalaman ng mahabang panalangin na iyon? Na sila'y maging isa, gaya naman natin ay isa. May isang Diyos sa tatlong persona, di ba? Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Kung paanong ang tatlong persona ng Diyos ay isa, sila'y maging isa, gaya naman natin na iisa. Tingnan din po natin sa verse 22, John chapter 17, verse 22. Basahin po natin ng sabay-sabay. At ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Si Jesus ay nanalangin para dito, upang sila'y maging isa. At sa chapter 18, si Jesus ay dinakip at nililitis. Habang nililitis, ikinaila siya ni Pedro. Ikinaila siya ni Pedro. Hindi ko kilala si Jesus. Pero sa Matthew chapter 26, sinabi ni Pedro, kung ang lahat man ay tumalikod, hindi ako tatalikod. Nang makita ni Pedro si Jesus na nililitis, sinabi niya, hindi ko kilala si Jesus. Nang sabihin niya mga salitang ito, tumilaog ang manok. At naalala ni Pedro ang salita ng Panginoon kung paanong sinabi niya sa kanya, bago tumilaog ang manok, ipagkakaila mo ako ng tatlong ulit.
Tingnan natin sa chapter 18, verse 27. Muling nagkaila si Pedro at agad tumilaok ang isang manok. Ano ang ibig sabihin nito? Ang kaligtasan na naisakatuparan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak ay hindi kailanman maaaring mangyari sa pamamagitan ng pagsisikap o kalooban ng tao. Ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa kaluluwa. Walang anumang bahagi ang tao sa gawain na ito. Kahit na gaano pa katapang ang tao, kahit na mayroon pa siyang kakayahan, karunungan at kabaitan, ang tao ay hindi maaaring magkaroon ng bahagi sa gawain na ito. Ang kaligtasan ay naisakatuparan sa pamamagitan lamang ni Jesus. Sino ba ang sumunod kay Jesus nang siya ay namatay sa krus? Walang sino man. Sinabi na lahat ng kanyang alagad ay nagsitakas. Si Pedro, ikinaila siya habang nagmumura. At sa John chapter 19, si Jesus nagdanas ng lahat ng uri ng paghihirap, paghugupit at sa huli ay namatay sa krus. Sa chapter 19 verse 30, nang matanggap ni Jesus ang suka, sinabi niya, natupad na at itinungo ang kanyang ulo at siya ay namatay. Ano ang kanyang naisakatuparan? Pinatawad na niya ang lahat ng ating mga kasalanan mula sa panahon ni Adan hanggang sa katapusan ng panahon. Pinatawad na niya ang kasalanan ng lahat. Isinakatuparan niya ang kalooban ng kanyang ama. Sa John chapter 19, natupad na. Si Jesus ay namatay sa krus. Kung pagkatapos ng talata na ito ay nagtapos na ang Biblia, kung gayon lahat ng ating pinaniniwalaan ay mauuwi sa kasinungalingan. Ngunit ang Ebanghelyo ni Juan ay hindi nagtapos sa chapter 19. Mayroon pang chapter 20. Hindi ito nagtapos sa kamatayan lang ni Jesus. Ano ba ang sinasabi sa chapter 20? Sinasabi rito ang muling pagkabuhay ni Jesus. Si Jesus ay muling nabuhay. Kung si Jesus ay hindi muling nabuhay, ang ating pananampalataya ay walang kabuluhan. Yan ang sinasabi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 14. Kung si Kristo ay hindi muling binuhay, ang aming pangangaral ay walang kabuluhan at ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Ang dahilan kung bakit naniniwala tayo na napatawad na ang lahat ng ating mga kasalanan ay dahil sa siya'y muling nabuhay. Dahil si Jesus ay muling nabuhay, naniniwala tayo na siya ay namatay doon sa krus at pinatawad na ang lahat ng ating mga kasalanan magpakailanman. Kung si Jesus ay hindi nabuhay muli, paano natin malalaman kung siya ba ay namatay para sa ating mga kasalanan o hindi? Si Jesus ay nabuhay muli. Maraming tao ang hindi naniniwala sa kanyang muling pagkabuhay, di ba? Pagkatapos ng muling pagkabuhay, ano ang una niyang sinabi? Kapayapaan ng sumasa inyo. Kapayapaan ng sumasa inyo. At sa John 20:20, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at tagiliran. Kaya't ang mga alagad ay nagalak nang makita nila ang Panginoon. Ngunit ng oras na yon, wala si Tomas. Kaya sinabi ng mga alagad kay Tomas, nakita namin ang Panginoon. Sinabi ni Tomas, malibang makita ako ang kanyang mga kamay at ang bakas ng mga pako, at mailagay ko ang aking daliri sa butas ng kanyang mga pako, ay hindi ako maniniwala. Yan yung sinabi ni Tomas. Pagkaraan ng 8 araw, muling nagpakita si Jesus at kasama na nila si Tomas. At sinabi ni Jesus kay Tomas, ilagay mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay. Ilapit mo rito ang iyong kamay at ilagay mo sa aking tagiliran. Huwag kang mag-alinlangan kundi sumampalataya. Sa palagay ko, ipinasok ni Tomas ang kanyang daliri. At ano ang sunod niyang sinabi? Ano ang kanyang sunod na sinabi? Panginoon ko at Diyos ko. Siya ay nagpahayag ng pananampalataya. Sapagkat ako'y nakita mo ay sumasampalataya ka. Mapapalad ang hindi nakakita, gayon may sumasampalataya. Tayo ang tinutukoy niya, di ba? Hindi natin nailagay ang ating daliri sa butas ng pako sa kamay ni Jesus. Kung gayon, paano tayo maniniwala? Sapagkat nakasulat sa Biblia. At pagkatapos mabuhay muli, si Jesus ay pumunta sa dagat ng Galilea. Nang oras na yon, si Pedro, mangingisda ako. At nakahuli siya sila ng 153 na isda sa dagat ng Galilea.
At sinabi ni Jesus, dalhin ninyo rito ang ilang isda na nahuli ninyo ngayon. At sila'y sabay-sabay na kumain ng almusal. Pagkatapos ay bigla niyang tinanong si Pedro, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Sa tingin ko ay napahiya ng bigla siyang tanungin ng Panginoon. Napahiya si Pedro nang bigla siyang tanungin. Lahat naman siguro, di ba? Habang kumakain kasalo ang iba, bigla kang tatanungin ni Jesus, minamahal mo ba ako? Hindi ba't nakakahiya yun? Ngunit sinabi ni Pedro, Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. At kumain siya. At pagkaraan ng ilang sandali, nagtanong ulit si Jesus, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako? Kaya naisip niya, bakit siya nagtanong ulit? Hindi ba niya narinig ang sagot ko? Kaya sumagot siya ng mas malakas, Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. At muli sinabi sa kanya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako? At naunawaan ni Pedro, alam niya ang lahat. Alam niya na tatlong beses ko siyang ikinaila. At ngayon, alam na rin niya na handa akong mamatay para sa Panginoon. Alam niya ito. Kaya sa John 21:17, ano ang sabi niya kay Jesus? Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mong minamahal kita. Nalalaman mo ang lahat ng bagay. Kaya bakit isinulat ang lahat ng mga ito? Upang tayo ay maniwala na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pamamagitan ng pananampalataya ay magkaroon ng buhay sa kanyang pangalan. Kung bagong ligtas tayo, kapag tinanong tayo ng Panginoon, minamahal mo ba ako? Walang pag-alinlangan at napakasaya nating masasabi, Opo, Panginoon, minamahal kita. Kaya't ang ilang mga bagong naligtas, kapag nagbahagi ng patotoo, talagang minamahal nila si Jesus. Oo, totoong puso nila ito. Sinasabi nilang, minamahal namin ang Diyos. Diba? At pagkatapos, habang nananatili sila sa iglesia ng 1 taon, 2 taon, 3 taon, ngayon mas nakikilala na nila ang iglesia at Biblia kaysa dati. Subalit, minsan ay tumitingin sila sa sanlibutan. Natatangay sila ng sanlibutan at sa sandaling iyon ay tatanungin ulit tayo ni Jesus, minamahal mo ba ako? Kung gayon, makakasagot ka ba ng buong tapang? Opo, Panginoon. Pagkatapos ng ilang taong pag-uusig at kahirapan, ikaw ay nagugulahan. At minsan ay tinatanong mo sa iyong sarili, ligtas na ba talaga ako? May Diyos ba talaga? Paano kung walang Diyos? Paano kung mali ang pananampalataya ko? Kahit na ilang taon na ang lumilipas mula nang ikaw ay naligtas, maaaring magtanong ka ng ganito sa sarili mo. Bakit? Kung mayroon kang maayos na buhay Kristiyano, hindi ka magtatanong ng ganito sa sarili mo. Pero iniingatan mo pa rin ang iyong dating pagkatao at hinahanap ang sanlibutan. Minsan nga ay hinahamak mo ang iglesia, humahatol ka sa mga brothers and sisters at nakikipagtalo sa iba. At minsan ay nasasabi mo, hindi na ako pupunta sa church. At sa oras na iyon, kapag tinanong ka ng Panginoon, minamahal mo ba ako? Sa sandaling iyon, masasabi mo ba ang sinabi ni Pedro? Pwede mong masabi, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng bagay. Nalalaman mong pinagtaksilan kita. Nalalaman mong tinalikuran ko ang iglesia. Nalalaman mong hinamak ko ang iglesia. Kaya dapat nating sabihin sa Panginoon, Opo, Panginoon, alam na alam mo ang buong buhay ko. Ngunit ngayon, mabubuhay ako para sa Panginoon sa natitira kong buhay. Alam mong minamahal kita. Dapat ay makapagsabi rin tayo ng ganito. Alam ninyo, si Jesus, siya ay hinagupit maraming beses bago ipinako sa krus. Noon ay hinahampas muna ng latigo ang mga kriminal bago ipako sa krus. Bakit? Ang dahilan ay para mapabilis silang mamatay sa krus. Dahil kung ang isang makasalanan ay ipapako sa krus na hindi hinahagupit ng ganyan,
May ilan na nabubuhay pa pagkaraan ng ilang linggo sa krus. Umaabot pa nga ang ilan ng 15 araw. Napakalupit nito para sa mga makasalanan. Kaya, nilalatigo nila para mabilis silang mamatay. Ano ang dahilan ng paghagupit? Upang patayin. Tama. Si Jesus ay hinampas ng latigo. Kaya kung titingnan mo sa historical records, marami ang namamatay habang nilalatigo. Bakit? Hinahagupit sila ng mga sundalong Romano para mamatay. Si Jesus ay hinampas ng latigo. Maging si Jesus ay maaaring mamatay sa latigo. Ngunit si Jesus, kahit na hinagupit siya, hindi siya namatay sa gitna ng sakit. Tiniis niya. Bakit? Kasi hindi siya dapat mamatay sa pamamagitan ng hagupit. Kung si Jesus ay mamamatay sa hagupit, magkakamali ang Biblia. Tama ba? Kung si Jesus ay mamatay sa pamamagitan ng hagupit, magkakamali ang propesya sa Biblia. Kaya naman, si Jesus ay nabuhay sa gitna ng gayong kakilakilabot na pagdurusa. Bakit? Dahil hindi siya doon dapat mamatay. Kailangan niyang mamatay sa krus, hindi sa hagupit. Nabuhay siya na tiniis ang pagdurusang iyon. At sa krus ay iniligtas niya tayo. Ngayon dahil ba mahirap ang buhay mo sa mundo, ay wala ka ng ingat? Dapat wala na tayong ingat? Hindi. Mayroong lugar kung saan tayo dapat mamatay. Mga kapatid, ang araw ng pagdating ng Panginoon napakalapit na. Gaano man kahirap sa mundo, kailangan maggalit ang ating mga ngipin, tiisin ito at mabuhay. Mas matindi ang sakit at hirap natin, mas magtiyaga na mabuhay. Nahuhulog ka ba sa isang maruming ugali na hindi mo mapigilan? Kailangan mong mabuhay. Kailangan mong magsumikap para makaalis sa ugali na iyon. Kailangan mong kumapit sa krus ng Panginoon. Makibaka. Bakit? Dahil gayon ang ginawa ng Panginoon. Hindi nakamit ng Panginoon ang kaligtasan sa isang komportableng kalagayan. Kahit na siya ay hinampas ng kakilakilabot na latigo, tiniis niyang mabuhay. At siya ay nagpasa ng mabigat na krus hanggang sa dulo at umakyat sa bundok ng Golgota. At doon sa krus, doon siya namatay. Mga kapatid, hindi malaki ang mga pagdurusa na meron tayo. Hindi ba't ang buhay sa mundo ay pahirap ng pahirap? Sa palagay ko ay magiging mas mahirap palalo sa hinaharap. Gayunpaman, dapat tayong magtiis na mabuhay hanggang sa katapusan. Kahit na ang buhay pa ay mas mahirap. Ito ang paraan upang suklian ang biyaya ng Panginoon. Hindi ko na po matatapos ang ibang paksa. Yung paksa na upang magkaroon ng buhay na walang hanggan at upang ang tao ng Diyos ay maging ganap. Sa susunod ko na lang po sasabihin sa inyo pag may pagkakataon. Manalangin na po tayo. Aming Diyos, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong mahalagang biyaya at pag-ibig. Tulungan at patnubayan po ninyo kami upang mapag-isipan namin ng mas mabuti kung gaano kalaki ang biyaya at pag-ibig na ibinigay sa amin ng Panginoon. At magtiis kami habang nakatingin sa Panginoon. Kahit na maraming kahirapan ang buhay na aming ginagalawan ngayon, sa gitna ng pagtitiis, naway patnubayan at gabayan mo po kaming lahat upang kami ay makapagpatotoo ng makapangyarihan sa Ebanghelyo. Sa Panginoon lamang kami umasa. Naway panghawakan at gabayan kami ng Panginoon hanggang sa wakas upang walang mapalayo sa dakila, kamangha-mangha at walang katapusang pag-ibig ng Panginoon. Sa aming natitirang buhay, umaasa lamang kami sa banal na kamay ng Panginoon. Marami pong salamat. Sa pangalan ng Panginoong Yesus, ito po'y dalangin namin.